Hi guys! Tulog flight mo na. Hindi ko na talagang kumanta ngayon bago matulog. I want to reprise Bisaya version! This is a ulit guys ng musikang Pinoy International! Let's go! Pre, nung asawa mo na oh. Ano mo na to? Okay, halabi na! Tuwaan lang! Bago matulog. Ayawag brapre! Ayawag brapre! Ayaw hunong kay nagdalaw sundangan akong asawa. Ayaw brapre! Mag-uban sa ta at tulang sa kusa inyo kay wild na kaayo ang bruha. Paloy ka pre Hapdos ang karwas niya pre. Nakita ko ang dagway niya, murag mukhaon nagbato kay nasaktan niya pre. Ang 6 feet kong sikse dili na ni magsilbi. Hapdos akong 6 feet pre, langkat ang akong tungol ini. Isa na guys, break ko lang talaga. Ba't na nagngisi? Di ka na ka iyang mata pre. Impasta, gusto kong mabuhi pa. Pre, hapos ayaw ang pre. O pre, can't you see? Ayaw ang pre. Ayaw pag break free. Basta si pre, maluoy ka pre. Patay ko pre, maluoy ka pre. Ayaw pag break free. Ayaw pag break. Ayaw pag-break free. Basta si pre, maluoy ka pre. Patay ko pre. Thank you. Na-enjoy ko, pinamisan ako. Thank you. Tip ko lang talaga.